Hello guys, ayan na, magmumukbang na naman tayo ngayon, magmukbang. Ayan, mukbang naman ha. Mamaya na share ng mga kaalaman dyan. Mukbang muna tayo mga guys. Ayan na, ewan ko anong tawag dito. Chapsuy, yes. Tapos plus rice. Ayan na, diet ako ngayon guys. Ayan, kaya konti lang muna. Ayan. Pero bago ang lahat, kailangan natin mag-pray. Ayan. Dapat talaga mag-pray mga guys para daghan pang blessing. Ayan. Tapos kakain na tayo. Ayan. Konti lang kasi busog ako ngayon. Ayan. Yun. Sarap. Chapsuy. The best luto ng ate ko. Ate ko nagluto nito. Carrots. Repolyo. Atay ng manok. Yun lang halo nito guys. The best ng the best. Miming, mami na. Quiet. Yan, the best talaga. Uy, huwag kang maingay, mag-CPR ko. Ingay mo. Sarap. Wala na. Hindi ka naman kumakain ng gulay eh.
Tapusin ko lang tong ulam. Harap ng ulam. Tapsoy. Ayan guys, tapos na ako kumain. Maraming salamat sa panonood dito sa akin mukbang chapsuy. Ayan, maraming salamat po yan. Laki-laki ko na, taba-taba ko na. Kain lang ako ng kain. Ayan, maraming salamat. Ayan, ubos na. Ayan, ubos na. Ayan na. Maraming salamat ha. Sa panonood niyo. Yan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, pag-subscribe na. Tapos please like din ang aking mga palabas. Tapos i-click mo na din ang notification bell para ma-notify ka sa mga bago ko pang mga video. Ayan na, about sa mukbang. Ayan ha, share ng mga kaalaman ko. Ayan na, hanggang dito na lang mga kapatid, at bye bye and God bless sa lahat.